Punta ko po yung Baryumi. Agad na sabi ang Kapitan Ferraris, i-address kay ni Kapitan. Pakate mo ko, demanda mo ko, pakuha mo kong NPA. Na ano ito? Mamatakot ko. Okay mo, basta labang kitang buri ko, yung lalabang ko po. Para ka na ako, karay niyang kabaryo ko. Ito ang daing ni Mang Nilo Hernandez, nasibak na purok leader sa Barangay Cutod, Angeles City, makaraang ibisto umano ang mga irregularidad sa distribusyon ng Social Amelioration Funds o SAF ng DSWD noong kalagitnaan ng mahigpit na lockdown at distribusyon ng ayuda ng gobyerno. Maksabi kong maipke ka, muno ko kunandeng ka na ako, uling minyali na ako para karayang piding karayang anak. Banuanang binilang ko, pati abe ko, karayang anak. Pero pinilit na yung kakingwami pamuraning ka na ako. Gaya ng reklamo ni Mang Nilo, ang purok leader na si Angelito Salenga, saksi rin umano sa pambabraso ni Kapitan Ferraris sa pagbibiyak ng ayuda sa kagipitan noong araw sa limitado lamang na bilang ng nasa master list ng barangay na ibinigay naman sa DSWD. Di umano, kitang-kita pa anya niya ang pagbibilang ng pera sa biniyak na ayuda. Ikit ko po na sinindi kay Sulu, ikit ko pong mamilang nga pera, di ekso ang po deputy. Kay ba't na po after 5 minutes, datang niya po yung kapitan, iduwang daw po kaya rin pera, kay ba't doon dinuwang, may ngawani yan 5,000 pesos, kita kanong pamanganda rin DSWD. 73 na benepisyaryo ng DSWD sa SAP ang di umano'y kinaltasan ng kalahati sa katuwiran na maaambunan ang mga wala sa listahan. Ngunit pagbubunyag ni Mang Angelito, hindi raw ito ang totoong nangyari. Ala pong mibye, kareta pong pengako yung kapitan na kareta 73 feet na. Ala pong mibye, kaya ngini po, patuneke po, ini po, yung minutes sa tune po, yung malambat mine pong paninayan talaga ini po, baya po kay Sanggunyan. Armado ng dokumento si Mang Angelito at Milo nang naiakyat na reklamo sa Sangguniang Panlunsod ng Angeles City na dito makikita sa Resolution Number 9533 Series of 2021 na may petsang May 25, 2021 na may unanimously approved ng Sangguniang Panlunsod ang rekomendasyon na sampahan ng administratibo si Kapitan Ferraris sa DILG. Nabigyan lamang sila ng kopya ng sekretary ng Sanggunian nitong July 8. Para sa patas na pamamahayag, nagsadya ang CLTV News sa tanggapan ni Captain Joen Jun Bong Ferraris. Aminado siya na ang distribusyon ng limitadong benepisyaryo ng SAP ay naging pahirapan dahil sa dami ng kanyang mga constituent na nangangailangan. Sa dami ng mga tao rito, ang inabil na beneficiary ng gobyerno sa SAP 2,832. Ano po? Ang mga tao po rito, yung household namin, 7,200 household po. Bahay pa lang yon. Ay, hindi po tao yung bahay, hindi po sila kakasya. Sa revelasyon ni Kapitan Ferraris, may mga naririnig siyang diskarte ng ilang opisyal ng barangay na upang magkaroon ng marami ay may nag-iinisyatibo na biyakan. Ngunit paglilinaw niya ay wala umano siyang kinalaman dito. Marami ang gustong makapag-ano. Ngayon, may darating po sa akin rito. Nakaupo ako dyan. Kap, 6 po kami magkakapatid. 3 lang po yung nabigyan nata. Sabi ko, nasa inyo na yan. Tulong-tulong kayo kasi hindi naman mabibigay lahat yung buong tao dito sa Barangay Cutod. Ngayon, Kap, napag-usapan namin pong magkakapatid ati-ati na lang kami. Bahala po kayo. Wala po akong pakialam dyan kung sa inyo po galing yan. Sa tono ni Kapitan, ang diskarte ng mga nabigyan ng prioridad na maisali sa master list na nagkabiyakan sa sumbong umano ni EXO at pati na ang nagrereklamong si Angelito Salenga ay hindi naman umano naiwan at naambunan. 10 tig 5,500. Di, 7 sakali mo, 12,000 na yon. 17 po yan. 30 lang po daw, ang sabi ng EXO sa akin, 30 lang daw po ang nagbigay doon sa pinag-usapan nila. At kasama na kumuha ng pera, yung Salenga. Angelito Salenga. Base sa dokumento na hawak ng mga nagrereklamo kay Kapitan, kinumpirma ng news team kung lehitimo ito.
At ayon sa tumatayong presiding officer na si Vice Mayor Vicenta Vicky Vega, totoo nga na may resolution silang binalangkas para isampa sa DILG ang kasong administratibo ni Kapitan. May ka-resolution kayo na sampan niyang kaso keng DILG regarding sa tutuita? Opo, atin pong makanyan. So, atin niyang probable cause, makantayong milyari kita resolution niyo. Opo, nung nanitang makakabit yan ni Sir Paolo. Paolo G. Santos, CLTV News.